We go to a party and everything starts to sing. Paano gingol ako mga amiga? Na kung init ang panahon, kantahan na nato na. The beautiful ladies. Ako ba doon si Cinderella? Pahibaon ako siya, ubalhin sa mi. Could it be alright? Yes, it does. You're wonderful July. Hello mga amiga. Ako kabaloon sa content ako ka. Pero ako nga doon si Cinderella. May buka lang na to. Unsa kay reaction ni Cinderella? Umabawaan niya, yung ubalhin na mi. Hidaot, o hopefully, dili siya matigala. Kay matigala gali siya, impas jud siya. Ha? Asa mo guta mo balhin? Ay na pag naghang pangutana, larga na ta. Ginoo ko sa manipag-drive ron. I said, my darling, you are wonderful tonight. Ano mo agi magitaring dalan nga lisod? I'll be wonderful because Cinderella is here na. Hanga ka, oy. Pertig, hanga ka. Mo-relax sa mig kandali. Bago lang to, kumandon ang tanan. See you next video!